Yun, what's up mga chong? Ito naman tayo sa bagong video. So, inazir. Gagawin natin ngayon is mag-unbox tayo ng keyboard at saka speaker. So, tara! Let's rock! So, yun guys. Ano unahin natin? Speaker o keyboard? Sa akin, mas gusto ko yung keyboard. Pero, doon tayo sa speaker. Ginagawa mo! So, unbox natin yung USB speaker. Multimedia, restore, personal quality. Brand niya, ito ba yun? Tech. Tech. What? What the fuck? Tapos, hindi to high quality. So, parang one lang para sa laptop. Then, fix natin. Tapos na. Sana. Ano ba ito? Yun. Was. Na. So, tignan natin. Wires. Tapos, okay na din. Ano ba ito? V410. Yan. Ano ba yan? Speaker system, 2.0 speaker. Rated power, 3 watts. Maximum power, 3.5. Then, 4. Signal to noise ratio, 58 dB. Frequency, Ginagawa mo! never mind. Wala na. So, ito yun. Dalawa. QC pass. Pass siya. Tapos, ito. Tignan natin kung gano'ng ito kahaba. Uy, bagsak! Takina mo! Naglag. Ginagawa mo! Nagawa mo sa kabit natin. Low quality lang kasi. Paano ba to? Isa. So, yun. Mataas. Yun. Tapos, tingnan natin yung wires. So, yan. Ano to? Ginagawa mo! Tingnan natin kung gaano kahaba. So, sabi, ganito lang guys. Kahaba. Pero okay na. Walang sa laptop. Tapos, okay na to. Tcharam! Tapos, ito, finally. Keyboard natin. Guys, tara buksan natin. Paano ba ito buksan? Yan na. Ito. Nakasealed siya. Seal. Dalawa. So, yung keyboard natin is Vortex. Tapos, natural brown. Uy, bagsak! Takina mo! Yun. Pasok. Tapos, ito kasi yung pinili ko guys kasi sa typing mas parang hindi siya mabusog. Yung parang hindi siya basta. Yun na yun. Tapos, ano ba ito? Natin, may adjustment siya doon. Tapos, round edge, hindi siya traditional.
sinasabi ko kanina. Tapos, drain holes, design. Tapos, laser included keys. Laser, one person. Ito pala guys, may kasama ng mouse. May mouse na siyang kasama. Yan. Yung kasama niya. Tapos, tara. Buksan natin. Yan guys. Buksan na tayo. Bukas na. Guys, para hindi mahulog. Kasi yung iba nahulog pero walang sasal. Oh, tangin na. So, yan guys. Yan. So, una natin is keyword. Oh, sumama. Yan. Plastic. Yan. Yan. Gravel and then throw. Yan guys. So, yan. Okay na siguro to. Or, pero pagtataka ko, bakit ko na? Ay nga pala guys, binili ko to sa Infineon sa Canton City. So, okay din. Yung lapad. So, yun na din. Tapos may ganito siya guys. Yan. Kabilaan yan. Yan. Tapos, kala ko guys, ito, may kulay doon. Pero wala. Yan. Wala pala. So, yan guys. Ako na din. This. Kapon na to. Oh. Yan. Ginagawa mo! Quality rin siya. Smooth. Smooth yung pakoy. Yan guys. Smooth siya. Hindi siya hard na i-touch. Tapos, okay lang. Then, model is KRS 85. So, yun. Yun guys. So, ito makakatulong to sa akin dahil sa mga project ng pamangkin ko. So, yun. Quality din. Kaya, sa natin. Tignan natin yung mouse kung okay lang. Yung mouse. Ito. Yung mouse. Ano to? Ano? Uy. Baka mahulog na naman. Teka lang. Palagi na lang nahulog pero hindi naman sinasalo. Boom, panis. So, yun guys. Yan. Vortec may coin din siya. Tapos ito. Yun. Tunog. May ruler. Ay may ano ba to? Anong bang tawag dito? Lain na nevermind na lang. Tapos yun. Okay na din. Tignan natin kung gaano siya kahaba yung wire. Mahaba siya guys. So yun. Mahaba. So yun. Ito kasi yung isang pilihan namin is gaming keyboard yung may ilaw. So pero si RR kasi parang hindi niya trip. Then siguro pang
nga pala kay Aran, wala siya dito, walang partner. Kasi nag-aaral siya, may pasok. And yun. Tapos pa-shoutout din sa mga friends niya. Shoutout sa inyo. Yun na lang guys. Quality na to. Another. So yun. Thanks for watching and click the subscribe button and the notification bell. Kaya para baka magpapa-unbox pa tayo ng keyboard ulit kasi may balak si partner na bibili ng gaming keyboard din gaming mouse. Kaya yun na lang. Bulbos na ako. So salamat mga song. Yo, let's rock. Peace.